Sa pagpapahayag ni Ni Xiong sa pamimigay ng mga military merit, idineklara niya na para sa digma ang iyon laban sa mga kampa ng Abyss King, nakapatay silang lahat ng 10,000 Abyss Hounds at 100 Abyss Dog Demons. Ang lahat ng mga napatay nilang halimaw ay nagkakahalaga sa kabuoan na 20,000 military merit. Maliban pa sa military merit mula sa pagpatay ng mga Abyss Hounds at Abyss Demons, Meron ding 3000 military merit para sa matagumpay na pagprotekta sa fortress at 2000 merit na karagdagan dahil walang sinuman sa kanila ang nagtangkang tumakas at hindi lumaban sa mga sumasalakay sa fortress. Ang kabuuan ng military merit na ipapamahagi at paghahatian ng mga nakilahok sa depensa ay aabot sa 25,000. Pinakinggan naman ito ng mabuti ng mga propesyonal ng Shengxia na nakahanay at nagrupo sa dalawa na nakapwesto sa harapan ng fortress at ni Nishong na nasa itaas ng mga pader. Ang bilang ng mga profesional ng Shengxia na naruroon ay nasa 1,052 ang bawat isa sa kanila maliban kinalin Moyu at Moyun ay makatatanggap ng Dolempong Military Merit. Para kay Muyun, makakakuha siya ng 500 merit at para kay Lin Moyu ay makatatanggap siya ng 3,500 military merit para sa kanyang napakalaking kontribusyon. Hindi kumibo si Lin Moyu sa narinig ngunit ang ibang mga sundalo ay naruroon at sam-asang ayon sa halaga ng points na makukuha ni Lin Moyu. Payag sila na tama lang at deserve naman ni Lin Moyu ang ganoong karaming points. Ang isa rin ay hindi natumututol dito at sinabing tama lang naman ito dahil siya naman ang pumatay sa halos lahat ng mga abyss hounds ng lang. Kung hindi daw dahil kay Lin Moyu, baka hindi na nila magagawa pang makalaban at may pagtanggol ang fortress laban sa mga atake ng mga halimaw sa puntong iyon. Pati si Moyun ay wala nang magawa laban dito at napapangiti na lang. Naiisip niya na lang medyo nakakainggit na nakakuha si Lin Moyo ng 3,500 para sa kanyang sarili lamang. Habang si Muyun ay napapangiti para sa nakamit ni Lin Moyo na tagumpay para sa Shengxia, si Zhou Lesheng naman ay napapaisip at nanghihinayang. Pinagtatalunan niya sa kanyang sarili ang nakuha niyang 20 military merit lang na mukhang hindi niya matanggap. Pinagpapawisan na lang siya sa nangyari. Hindi niya tanggap kung bakit nakakuha si Lin Moyu ng 3500 merit kumpara sa 20 merit niya. Hindi niya mapaniwalaan na walang wala siya kung ikukumpara sa kung gaano kalakas si Lin Moyu. Hindi niya tanggap dahil isa raw siyang Holy Knight na isang legendary class na propesyon. Para sa kanya ay sobra-sobrang nakakahiya 'yon na hindi pa niya matapatan ang level 24 na si Lin Moyu. Habang napapaisip na lang si Lin Moyu sa kung gaano siya kaina, si Lin Moyu naman ay naroroon lang at nakatayo kasama si Ning Yi. Tinitingnan niya ang kanyang Thanatos side at iniisip na nakakuha na dapat siguro ng napakaraming abyss souls ang kanyang armas. Ang kanyang Thanatos sickle ay nagpapalabas na ng berding aura na napansin din ni Ning Yi. Nararamdaman na ni Lin Moyu na mukhang may nagbabago na sa kanyang side. Ang pag-oobserba ni Lin at at Ningyi sa Thonito Sickle ay nagulo ng matanggap na nila at ng kanyang mga kapwa profesional ng Shengxia ang kanilang mga military merit mula sa kagaganap na labanan laban sa mga abyss hounds at abyss demon. Nagsimulang kuminang ang kanilang badge at nakita na rin ni Ningyi na mukhang nakaabot na siya sa pagiging isang two-star private. Nagkakagulo rin ang lahat ng matanggap ang kanilang mga merit. Sa wakas ay dumating na rin ang mga military merit ni Lin Mo sa kanyang badge. Nagsimulang kuminang ito habang binibilang ang madadagdag sa kanyang rank. Pagkatapos ng ilang sandali, ang mga star sa kanyang badge ay nadagdagan ng higit sa isa na hindi kagaya ng iba. Ngayon ay nasa sampung star na ang kanyang badge na nangangahulugan na oras na para ma-promote mula sa pagiging isang private papunta sa pagiging isang captain. Nabura ang sampung star niya sa kanyang badge at naging isang silver captain badge ang dati niyang private badge. Ikinagukat ito ng kaunti ni Lin Moyu, pati ang ibang mga profesional na nasa paligid niya ay agad na napansin ang paglitaw ng isang silver captain badge na nangangahulugang may bagong kapitan na naman ang Shengxia Empire. Nang makita ito ni Ning Yi ay agad niyang nilagay ang kanyang kamay sa dibdib at yumuko bilang simbolo ng paggalang para sa isang mas mataas na opisyal sa kanyang harapan. Medyo na bago naman na ito ang ere sa paligid nila at mukhang natuwa dito si Lin Mouyu na napapangiti na lang. Bumalik na sa dating posisyon si Ning Yi at tinapak si Lin Mouyu habang binabati siya sa pagiging bagong kapten niya ng Shengxia at posible rin na si Lin Mouyu ang pinakabatang kapitan sa kasaysayan. Dagdag pa ni Lin Mouyu at iniisip na hindi pa naman ganoon katagal mula noong natapos niya ang national exam. Mukhang pati si ni Xiong ay naaga ang pansin ng bagong kapitan ng Shengxia kaya naman nagsimula siyang maglakad at lapitan si Lin Mouyu. Nagsimula niyang ideklara si Lin Mouyu na isang labin walong taong gulang bilang ang pinakabatang kapitan ng Shengxia. Nagsimula rin niyang basbasan at bigyan si Lin Mouyu ng isang title bilang Star of Shengxia. Ang titulong ibinigay ni ni Xiong ay nagpakita sa itaas ni Lin Mouyu. Ikinagukat niya na mabibigyan siya ni Nishong ng isang bagong title na nagbibigay ng 300 stats para sa lahat ng kanyang mga attributes at nababawasan ng 20% ang lahat ng gastos para sa paggamit ng kanyang mga skills. Meron din ito ang hatid na damage reduction na binabawasan ang matatanggap na pinsala ni Lin Muyu ng 10%. Nang makita ang titulo ni Lin Muyu, Nagulat dito si Nishong at tinanong si Lin Moyu kung meron na bang mas naunang title si Lin Moyu bago ang Star of Shengxia na ibinigay sa kanya ni Nishong. Sumagot dito si Lin Moyu at sinabing meron na daw siya. Nakita ni Nishong ang titulo ni Lin Moyu na Dragon War King at tinanong kung saan daw niya nakuha ang naturang titulo. Ang alam ni Nishong ay nakukuha lamang ang titulong iyon sa Hell Difficulty ng Dragon Frontline Outpost Dungeon. Nang marinig iyon mula kay ni Xiong, ang lahat ng mga tao na naroroon ay nagkakagulo at nagsisigawan sa gulat. Nakumpirma na nila na ang lahat ng mga chismis ay totoo na maaari kang makakuha ng titulo mula sa Hell Difficulty ng Dragon Frontline Outpost Dungeon. Ibig sabihin din noon na nagawa niyang mag-clear ng mag-isa sa Hell Difficulty ng Dungeon. Pinupuri na ngayon nila si Lin Mouyu bilang isang Diyos. Dagdag pa nila na si Lin Moyo na lang siguro ang nag-iisa sa bansa nila na kayang magsolo sa hell difficulty at pumatay ng ganoong car aming mga abyss hounds nang siya lang ba? Diba? Pati sila ay napapanganga mula sa pagkagulat mula sa narinig tungkol sa nakamit ni Lin Moyo. Ang kanyang nagawa na pag-solo clear sa Dragon Frontline Outpost ay nakakamangha para sa kanya dahil sinubukan na rin ni Moyu na mag solo clear doon pero muntik na siyang mamatay sa loob. Hindi siya makapaniwala na kayang kaya niya yon. nagsimulang magharap si Nishong at Lin Moyu habang tinatanong ni Nishong na sabihin niya kung papaano nakuha ni Lin Moyu ang titulo at kung ano-ano ang mga epekto ng titulo. Kakailanganin daw ng Shengsha Empire na alista at ma-record ang impormasyon tungkol doon. Seryosong tiningnan ni Lin Mouyu si Nishong at sinabing ang titulo ay nakukuha mula sa pagsoko clear ng Hell Difficulty ng Dragon Frontline Dungeon at nagbibigay ang titulong Dragon War King ng karagdagang daang puntos sa lahat ng kanyang nga attributes at binabawasan ang kinakailangan ng paggamit ng lahat ng kanyang mga skills. Matapos ipaliwanag ay yumuko si Nishong at tinapik si Lin Mouyu sa kanyang balikat na ikinabigla niya ng kaunti. Pinupuri niya si Lin Moyu para kanyang magandang ipinakita at sa tulong ng titulong iyon, mukhang ang Shengxia Empire ay may isa pang bagong henyo. Pinuri ni Ni Xiong ang pagiging talentado ng binatang nasa harapan at para doon, Binigyan niya si Lin Mouyu ng permiso na gamitin ang mga military facilities na nasa fortress ngunit para magamit iyon ay kakailangan lamang ni Lin Mouyu na gumastos ng kanyang mga military merits kaya naman masayang sinabihan siya ni ni Xiong na siguraduhing magtatabi siya ng mga military points oras sa kanyang sarili. Nagpapasalamat ng sobra-sobra si Lin Mouyu para sa pribalihiyo na ipinakaloob sa kanya ng kanyang senior. Masaya siya dahil sa kanyang access sa mga military facilities na tanging mga nasa ranggo ng tatlong star captain at pataas lamang ang maaaring makamit ng mga yon. Matapos nakausapin ang tinaguri Star of Shengxia na si Lin Moyu, bumalik si Ni Xiong sa entrance ng fortress at itinaas ang kanyang espada bilang palatandaan na ang labanan ay natapos na at ang legend na binubuo nila ay maaari ng umalis. Ang gininto ang aura mula sa espada ni Nishong ay bamalat sa paligid at kinansela ang pagkakabuo ng Legion at ang mga buff na ibinibigay sa kanilang lahat na ito. Nang mapayagan na silang umalis ay pumunta si Lin Mouyu sa loob ng Fortress at doon ay pinagmamasdan niya ang kanyang Thanatos side nagbabago pa rin ng anyo. Hawak-hawak ito ni Lin Mouyu habang nagpapalabas ng mas itim na mga aura. Tinitingnan ni Lin Moyu ang mga detalye ng mga pinagbago ng Thonito side at napagtanto niya na malapit nang matapos ang pagbabagong anyo ng kanyang armas. Nang matapos ang pagpapalit ng Thonito side na ngayon ay nasa level 25 na rin. Nagbibigay na rin ito ngayon ng 3,000 spirit na pinakamataas na para sa ngayon at iyon na ang limit kung saan kailangan pa niya na mangulekta ng iba pang mga set para mabuksan ang iba pang maaaring ibigay ng Thonito side. Nakita ito ni Lin Moyu at napagtanto na mukhang iyon na nga lang ang pinakamataas na maaaring maabot ng Thanatos side kaya alam niya na kailangan niyang kunin ang iba pang kabilang sa set na yon para malampasan ang nakatakdang limit. Hindi pa rin alam ni Lin Moyu ang tungkol sa iba pang kasali sa set kaya naman sinisiguro niya na kukunin bang impormasyon tungkol sa iba pang mga equipment mula sa set kung magkakaroon siya ng pagkakataon sa pagbabago ng Thanatos side, mukhang nakagising pa ito ng bagong skill. Ito ay ang skill na evocation na binibigyang kakayahan ang Thanatos side na alista at mag-record ng kaluluwa ng napatay na ito ang boss at mga ng isang libong spirit na magagamit para ipatawag ang kaluluwang iyon. Ang summon time para sa skill na iyon ay aabot ng tatlong minuto. Agad na naisip ni Lin Mouyu ang tungkol sa boss ng Dragon Frontline Outpost bilang isa niyang bagong overpowered na alagad na naman. Mukhang tuwang-tuwa si Lin Mouyu sa ideya na maari niyang ipatawag ang kaluluwa ng mga boss para lumaban sa kanya kaya naman ginanahan ulit siya at mukhang kakailangan na naman niya na mag-clear sa Dragon Frontline Dungeon. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkita-kuta na naman muli ang party ni Shi Xing An at si Naning Yi at Lin Mouyu. Ipinapaliwanag ni Xi Xing'an na maliban sa unang fortress na kinaroroonan nila ngayon, inatake rin daw ang pangpito at pangwalong fortress. Ang lahat ng mga high level na mga professional ng Shengxia ay pumunta na doon para tulungan sila at ang mga ulat mula sa ibang kampo ay nagsasabi na ang sitwasyon doon ay napakadelikado. Hindi lang daw ang Shengxia Empire ang inaatake kung hindi pati na rin ang Country Y, Country H, at Country M ay inatake na rin. Ang fortress na kinaroroonan ni Nalin Moyu ngayon ay ang pinakamalayo mula sa abis at meron pang siyam na ibang mga fortress bago sila nahinaharangan ang mga pag-atake kaya naman matatanggap nila ang pinakakaunting epekto mula sa mga pag-atake. Kung pagsasamahin ang mga mabibigat at malalakas na mga depensa na ginawa ng mga pinakamagagaling na profesional ng Shenxia Empire, hindi magagawang makapagpadala at makapag-teleport ng mga demonyo na napakalakas para sa kanila. Sa kabila ng napakalakas na depensang iyon, hindi naman iyon isang bagay na walang mga pagkukulang. Kahit na hindi makakayang makapag-teleport ng ibang mga demonyo, ang ilan sa kanila ay magagaling pagdating sa pagiging mga asasin at paglusot sa kampo na kanilang mga kalaban. Nang marinig ang tungkol sa mga asasin, Lumingon si Ning Yi kay Lin Mouyu at nag-aalala para sa kaligtasan niya dahil namarkahan na siya ng Abyss King kaya naman kailangan niyang mag-ingat sa tuwing gagalaw siya sa loob ng Yuan Battlefield. Tumango si Lin Mouyu kay Ning Yi at sinabing mag-iingat siya. Ang kanilang pag-uusap ay naantala ng tumunog ang communication device ni Ning Yi. Itinaas ni Ning Yi ang kanyang kamay at sinagot ang tawag. Ang taong nasa kabila ng tawag ay ang kanyang lolo na tinatanong ang kanyang apo na si Ning Yi kung nasaan siya ngayon. Ipinaalam din ng kanyang lolo na si Ning Yi ran sa kanya na naruroon na siya sa unang fortress sa Yuan Battlefield. Ibinaba ni Ning Yi ang tawag sa kanyang communication device at tinanong si Lin Mo at kanyang mga kasama kung ano ang gagawin nila dahil paparating na raw ang kanyang lolo. Ngumiti lang naman dito si Lin Moyu at sinabing nag-aalala lang naman siguro ang lolo niya para sa kaligtasan ni Ning Yi. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating na si Ning Yiran sa kinaroroonan ng kanyang apo at mukhang galit na naglalakad papalapit ng papalapit sa pwesto ni na Ning Yi. Agad namang pinansin ni Lin Moyu ang presensya ng matandang lalaki na papalakad papalapit sa kanila. Pinansin din niya ang ranggo ng matandang lalaking nakasuot ng itim na salamin ay isang limang star divine general. Ngayon ay napagtanto na ni Lin Moyo na ang lolo ni Ning Yi ay isang taong nasa kaparehong level ni Bai Shen. Nginitian naman ni Ning Yi si Ning Yiran habang papalapit at palarong kinakahuayon ito. Nang makitang ang kanyang apo ay mabuti at hindi nasaktan, nakahinga ng maluwag ang matanda. Ang pagtingin sa kanyang apo ay nabago at napunta kay Lin Moyo. Nabigla ng kaunti si Ning Hiran sa lalaking nasa tabi ni Ning Yi. Pag-alit na isinigaw ni Ning Hiran ang pangalan ni Lin Moyu at pinatagal ang pagbigakas pangalan na ito. Nakakuyong pa nga ang mga kamay ni Ning Hiran at hinaharap na si Lin Moyu. Si Ning Ye naman ay galit na galit sa inaasta ng kanyang lolo na pinagbubuntunan ng galit si Lin Moyu. Si Lin Moyu naman ay naruroon lang at nakatayo na napapakamot ng ulo at hindi na iintindihan kung papaano alam ng isang limang Star Divine General na katulad niya ang kanyang pangalan. Sinagot ni Ning ang kanyang apo at sinabing wala lang naman ang ginagawa niyang iyon. Sinusubukan lang niya kung may lakas ng loob ang binatang na sa harapan niya. Sa kabila ng mapagbirong asta niya sa harap ng kanyang apo at si Lin Moyu, galit na galit ang matanda at binubuo na ang kamaon na ito. Hindi niya matanggap na ang lalaking iyon ay kasakasama ni Ning Yi. Para kay Ning Yi Ran, parehong pareho sila ni Bai Shen na para sa kanya ay nakakainis. Nagsimulang ipinakilala ni Ning Yi si Lin Moyu sa kanyang lolo pero hindi niya tinuloy dahil mukhang alam naman na ni Lin Mo ang pangalan ng matanda. Ipinakilala rin niya si Lin Moyu sa kanyang lolo pero mukhang alam naman na niya ang tungkol sa kanya kaya hindi na niya itinuloy. Nagsimulang ilagay ni Lin Mouyu ang kamay sa dibdib at yumuko sa harap ni Ning bilang paraan ng pagbibigay galang ay pagpapakilala. Nakilala agad ni Lin Mouyu ang matandang lalaki sa kanyang harapan bilang ang principal ng Xiajing Academy matapos marinig ang tungkol sa kanya. Matapos ang pagpapakilala ay agad na pinatigil ni Ning ang lahat ng pagiging magalang at formal. Sinisisi na ngayon ang lolo ni Ning Yi si Bai Shen dahil mukhang tumatanda na rin siya at nagiging makakalimutin dahil paano niya nagawang sabihan si Ning Yi na pumunta sa Yuan Battlefield at kumpletuhin ang task. Sumagot naman si Ning Yi na sinabihan daw siya ni Bai Shen na si Ning Yiran daw ang nagbigay ng mga task na yon. Nang marinig ito ay nagsimulang magsisisigaw si Ning Yiran at minumura si Bai Shen dahil hindi raw nila pinag-usapang dalawa ang tungkol doon ng kahit minsan. Sabi niya na abala daw siya noong araw na yon at sinamantala ito ni Bai Shen para gumawa ng kalokohan. Pinagsabihan niya si Ning Yi na maging mabuting bata at sumama sa kanya pabalik. Meron daw mga task sa academy na pwedeng gawin niya sa halip na sa Yuan Battlefield. Lumapit si Ning Yi kay Lin Moyu at kumawa sa kanya habang sinasagot ang lolo niya na siya raw ang nagsabi at nagturo sa kanya na kailangan niyang tapusin kung anuman ang pinagpasyahan niyang simulan. Sinabi rin niya na ngayon na tinagap naman na niya ang task mula sa academy, mas mainam na lang daw na kamolay tuhan ito anuman ang mangyari. Medyo naiinis na si Ninghiran at kumukulo na ang dugo kay Lin Moyu na iniimpluensyahan ang kanyang minamahal na apo. Nang makita ito ay pinrotektahan ni Ninghi si Lin Moyu at sinabihan si Ninghiran na huwag o agbantaan si Lin Moyu dahil gusto rin daw niyang magfarm ng mga level sa loob ng Yuan Battlefield kaya gusto muna niyang manatili. Inalok siya ni Ningira na magpapadala na lang daw siya ng mga tao para tulungan siya sa pag-clear ng mga dungeon. Hindi naman ito pinag-isipan pa ni Ning Yi at sinabing hindi na niya sila kailangan dahil kayang-kaya na raw si Leb buhat ni Lin Moyu na siya lang. Sinigawan siya ng kanyang lolo at sinabing anong kalokohan ang pinagsasasabi nila. Naghahanap ba silang dalawa ng ikamamatay nila, para kumbinsihin si Ningyira na totoo ang kanyang sinasabi, Inilabas ni Ningyi ang isang gintong Hell Sentry Dagger na isa sa mga equipment na nakukuha sa pag-clear ng Dragon Frontline Outpost. Nang makita iyon, nabago ang pakikitungo ni Ning Yiran sa kanila at tinanong sila kung nagawa ba talaga nilang nag-clear ng isang hell difficulty ng Dragon Frontline Dungeon. Sumagot naman si Ning Yi at sinabing si Lin Mo Yu daw ang gumawa ng lahat ng trabaho sa dungeon kaya naman wala na lang siyang ginawang kahit ano doon. Nagsimula rin kumbinsihin ni Lin Mouyu si Ning Yiran at pinalabas ang kanyang titulo na Dragon War King sa itaas ng kanyang ulo. Sinabi niya sa lolo ni Ning Yi na sisiguraduhin niyang maayos niyang poprotektahan si Ning Yi kaya huwag na siyang mag-alala. Nakita ni Ning Yiran ang title sa itaas ng ulo ni Lin Mouyu at nabigla kagaya ni Ni Xiong na meron siya ng Dragon War King. Alam ni Ning Yiran sa kanyang sarili na kaya ni Lin Moyu na mag-clear sa loob ng isang large-scale dungeon ng mag-isa. Hindi niya lubos akalain na kayang-kayan rin pala niya na mag-solo-clear ng Hell Difficulty, nang makita ito ay nakapag-isip-isip siya ng kaunti at napagtanto na parang may mali at kakaiba tungkol kay Lin Moyu. Kapag natapos ang pag-uusap nila ay mukhang may kailangang itanong si Ning Yiran tungkol sa ogiging sobrang overpowered ni Lin Moyu.